Ang programang ito ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang sa mga batang manonood. Obra mo pa'y dato'y ka matatay ka pa'y labirbirukin, bes. Apay na problema, bes. Ay, amo, bes. Ano bang panunuto? Anya ba, yung pampanunutong, bes. Ano matulungan ka? Isyara mo, bes. Ano ka gar matulungan? Tatay ka pa'y birbirukan, dato'y ka lagayam ka maisan. Nagbirbiro ka, di taltalon, awang ka ijay. Yung problema, bes. Baso la, nagigido ka bakla. Asino? Basta, di siya nakalang maletak yung cellphone ko. Oh, ipukkaw mo aming bahanag na kaya mo ipukkaw ita, bes. Ano ma, ibsan na ata, anong bes? Suportarang ka, bes. Sigin, bes. Nakpailaang, bes. Oh. Nakamibayagal. Nagiging adwan. Nung nga na nanadang lugar nga tatan. My God. Matuntun kayo tulang Agluganak doon na ng pagluganak. Dito basta magluganak matuntun kayo tulang daw dwa. My God. Maalak lang tabaleta ka cellphone ko. Pagluganam, bes. Basta ako na lang hulugan di tayo. Basta pag aglugan na, karong plano ka na, kasta motor, basta nuwang, may plata, basta matutukoy sa nakadwa. Mabwisit ako! Abi kasi ni Brayo kayak, dahil nakamit pa sa bliyaw. Abi ka star. Ay, demonyo kaya. Nakabwisit kayo! Baka uma kayo! Nakabaybayag tiyo pala gururay ko! Hakay mo lamang riknan! Hakay mo lamang riknan! Dahil kastaluray ko, hakay mo lamang yung blade! Nakabaybayagan! Apaw! Apaw! Pigilan na! Tumupuan ako! Nagbilang ng talaw! Masa! Duwa! Talaw! Talang tatang! Goodbye! Marga! Yung best friend ko! Nagkanlag sa bantay! Marga! Si best friend ko pang kukitangan!
A few moments later. Best friend! Best friend! Maringan! Ako kaya best friend ko. Hindi na ako magdan! Best friend ko! Maringan! Nagkaritay na eh! Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Ay, agulit ka, Bes! Nga, Ajay, Bes. Tataw, bing kapay lang. Ibagata ko mati, may sa tikarita ko man. Siya kumununas. Sige, doon. Napanulot ko nga karit, Bes. DJ ko makasta. Ang gantong palbiyag, dapat agidan ako mga matay. Awan di umuna, awan di sumaruno. Agidan ka, Bes. Wen, kasjay, ko. Sa Bes, ikaritnet, ka. Ating nga kwintas, makaratandaan na, nga ang ganadakan ka ating nga kwintas, agayunta, ana. Sisuot mo ka, suotan na ko si kwintas. Halo, Bes. Kumala ka na kwintasin. Iba na pintinta. Cute! Nagmayarag pinta. Saan mo na umuna sa marid, Bes? Awan sa marid na. Ay, nagmayarag. Bigyan na marid. Nanay, tatay. Marga! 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 Abay ya, Bes! Marga! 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 Abay ya, Bes! Saan mo ka di ba nagturok ko? Ay, problema! Kaya ka na nakamuntag tagin na ko kang paide. Natulupag ka tibakra siyempre kapok ka mo gapoy di malitam. Kaya gamit na nakaturog ka na nakalipsing nakagargarap ka na katumag gamin. Pero ko, Bes! Nagsalit din dyan. Alam mo, Bes, pagmukas ka na kaming apat pa ay kabigadan na. Tapos nakaready na ko. Ready, te. Ano ba tayo na, Bes? Kasi mo magamin. Yan, pagpalibo mo kanya doon nakamaleta. Alam mo, Bes! Ay, sige ba taulo ko? Ipagpalibo mo maleta ka maleta. Dagi ta maleta ang maleta na kamay bayasin para sa uray ko. Ay, hindi na tao maleta ang maleta. Apo, dagi niya, babak lang nakakastan. Ay, blatang na uli ka niya da. Dito ka maleta ko rin, yan ang tawag tay. Apo, sige taulo mo. My God! Ipagpalibo mo maleta ang maleta ko, Bes! Apo, pakalagay pang maleta ang maleta, Bes! Huwag ka naglagay pang kinino. Basta pakalagay pang nauli kinino mo, Bes! Sinangalan mo! Si maleta, Bes! Pakalagay pang nauli rin si kinino mo! Sinangalan mo! Dali na mo! Marga! Ni best friend ko! Nagsibantay! Marga! Hindi siya kiniramba. Ano nga ramon? Basta, niramba! Niramba! 2 months earlier. Ni Bes, apay dapit ka pa na mapid-dapit gigim mo nga batsa. Ayan, iinak man in abdes, iknik ka nakmandigas, talaba ako. So nga, rason kumit nga may palpalailag ito. Yung sige garot aldawon ni Bes, sa panak pa agluto, panawang kapay lang ana, tas agtublak madamdama kanya. Ana. Sige, O, sige Bes. garot Bes, bye-bye. Naglamaya, naglamis. Naglamis. My God. Nagbay taglaba dito, naglamis. My God, akong pa uri ni tao. Ay, apo. Nagligat taglaba, hindi na nga talaga ako ay. Hindi ka naman di pa laba ako. Hindi na kada doon. Ay, nagmay
ti aglaba ditoy. Yung niinang met gamin. Apo. Nakaladumot dito kastan. Intay na kanya kalabaan. Hanak wala malmalpasan. Ni apo. Ano nakadun? Ne, o dapat. O. Apo. Ay, ako biyag. Mabisina kun. Hindi pala di balong ko na tayo. Ay, natigayam. Hindi masti biskwit. Kaya po, may tikas ta, po. Ure, dako may isa nga kasta, makasara ko malang ti may isa nga kasta, padlaw, man nga kasta lalakid ta, apo, nagriga mo ti bayagan kaya. Ay, apo, February manggaya mo. Aumet lang ti kastan. Masarakan di ta nga kabadangin ti panagbiyagen. Apo Lord, ayaw mo lang ti talagang planong kanyak Lord. Naglabasin ti manong atawehin, naglabasin ti fiesta minatay. Paskwakin, baro atawehin, awamit lang ti kastan. Makabadangin kanyakon, nga kasta lang kuman. Apo Lord, napintasak met ko na ni Ina, kanak may nga nagalas. At gawat ak man apurit at taman lang nga kastan. Nga ika na kumapit ti kastan, lalaki ang mamamukit apo. Say na kumamot apo ko DJ kastam. Oray niya di badunan. Basta black uno oil na nagtan. Basta lalaki nga mamaamukon apo. Lord, please. My God! Ala, Lord! Thank you! Ala, nagpartakmet Lord design. Ala, da apo. Nagurik ka. Parang di make up ko. Ano, napinasakit lang ini. Mabait kita na yung tarupa ko. Ala, Apo Lord. Thank you, Lord. Oh my God. Apo, uri ka na yung nakalakaakla pa. Dito yung Apo kastan. Hakakakaklam kinina kayo. Uri mano ti na kanya kalabaan. Aglaban dito yung naldaw. Oh my God. Karupa ni Goma. A few moments later. Lumalagip ko aldaw ang naglabas. Day dila ilo nga inta pinasamak. Ninanang ta sampit niya yan ayan. Awanan niliday pasig lagragsak. Pinagkagibita kariken sa mata sinananta nagtuyos wa adina. Marga, best friend. Marga, best. Ay, Bes! Ada kami! Nagdag na amalum mo, best. Nabalita ka gamin, best. Mabal makitugaw. One. Tugawak man. Nabalita kami, best, nga sumampat, dami sumampat nga balikbayan. Mo nalako tamon. When syempre lukatakon. Kanya nga karga na aja, nagkapuan na aja nga balikbayan ba? Ni Ramon, kasi nga kasta, dinagyan akat maleta kong cellphone. So, ito nga, gamgamit akong cellphone. Nagmamuta kipa daw cellphone mo. Tatak lang nakakita kasi nga cellphone. Bunsi ka, dati gamit ko digital. Tele na kasdyan, tatakawanon, busy bolon. Pakita ka di maleta, Bes. Makita ang garod. Nagpuin iba nagpuin. Nagpintas mang kulay na. Di ba? Napsugpay niya, dalagyan na. Kanya ko nanangay kanya ni Ramon, dintan na kanya. Kamawagan, ang pay. Tingmawag. Ang ka, sigarot. Sigarot pa pala kinita. Why? Gawid at garodan, ta baka biro ka na ni Inang. Why? Sige, garot. A few moments later. Marga, nagisang ka mo, kung anak ko, magaras ka. Huwag ubra maya. Ay, na, ako rin kadala yung
sobra, biit. Ape, sino dito tumawag ka di ay ah. Ay, di naman ina. Di naman tumawag ina. My God. My God, di naman po dito tumawag. Hello, Ramon. Kumusta? Alright, nabayagan din na tawag nun. Napatawag ka man. Agyaman ako ni Kinijin pa, ipawid mo. Ala, agyaman ako na. Maleta kang cellphone, yung chocolate. Ala, nagmayan. Kumusta? Kita ka man na nabatawag. Kapaya. Metmut lang, di ka sa abroad. Saan nga ruda, napasama ka? Piksa ka man ako ni Mange, gulit man dyan, baga mo ko ni nawatan. Ana? Ala ka pa rin isa sinilak mo Ramon? Ala nagkaro ka mutan? Manutawan na ka nagururay kanyam? Ape kas yung matibagam kanya kung pabigla-bigla ka mutan? Kung na pwede kanya kakastan, huwag ka makaawid ka kita kastag, makasalta na, ape makas mo hindi ba kakasta mo kanya kon? Hello Ramon? Hello? Hello? Pinatay na mutan, ala nagkaro na. Nagkaro mo ito ni Ramon, susininamutan. Ayaw mo din ko sa pinagbiyago ni Nang. Isisilang mo ni Ramon. Nagsang-sangitan mo na tanganan ko. Doon nilang natin. Isisilang mo ni Ramon. Ako ni Ramon. Ni Ramon. Nakanak ni Ramon. Pinakainak mo launa yan. Ame gusto. Isisilang mo lang yan. Ako mabalik kayo sinalak ni Ramon. Ako mabalik kayo sinalak ni Ramon. Inang ni Ramon. Ang ni Ramon. Isinalak mo dali na ni Ramon. Ay samag naman. Hindi pag-problema ako na ko. Gusto na lang itan. Tak magsabol ka ito ka lang si Para. Mga pa. Ina, kasi naman kami katay kasapsapulan namin kapadak mo gayam. Pero, sabay aron. Gusto sige ko ay naramid na. Bakla mo kayo ni Ramon. Pagpada kayo bakla. 2 days later. Ramon! Nag-abroad kayo ni Ramon! Sinururay ka! Nasibakam kayo ka! Nagkakawit ka sa kaserta! Ape kasi tinoblam kayo Ramon! Mas masul ko! Apo! Nagsakit! Nagsakit ka pa nanutin Ramon! Ramon! Hindi nag-abroad ka! Pinadala lang DJ ka sa balikbayan box! Tinaawat ko di maleta ng cellphone! Tapos hindi, nag-abroad ka, nagkarkari ka kanya ka, drugawin ka katagpakasarte naman! Ame kasi dinumraw kanya! Hindi ni karumrumam ni Goma, inatad gumaraping at kamatang! Ame kasi naman! Paano ka maglagayam? Paano ka maglagayam? Magbibayad 150! Naman! Hindi kami lang maningabul prank! Naman nagbilak, talo, palubusan ka! May isa! Dua! Talo! Palubusan ka! Kasadwa ka! Bahala ka pa nagbiyak na! Ano ba na? Ano kayo kagbiyagan? Ano ganito? Tumapla ako! Ang bilak, talo! May isa! Dua! Talo!
bumawi na ako, Bes. Bes, kaya mo, Bes, tulungan ako, Bes. Marga, best friend! Ako magpakamatay! Napakagaling. Best friend ko! Best Ang friend sarap. ko! Ang kumikita sa ako, Bes, ang cramp. Sorry, Dangakat ko, magamay na pagkakamatay ka itapay! Ang tataliin dyan, magkalkalagtan! Ako kaya hindi kaya pakamatay, Bes. Sila tabalay, nagbukal na klagtay. DJ's Ultra. Ay, mga balagbiyak na ito yan. Ako mala sa Sarbina. Ako malahan sa Sarbina na wala subihanin ni Ramon. Ang makamatay ako na ito naglagtaan na ito nagtandali dito yan. Ay, ako mga balagbiyak. Dalang tatang. Ako walang daw. Kung saan ito kanan ko, makamatay ako. Tanga ka, bes! Ang kamatay, ita ka pagpakamatay, ang itapay, konti ka naman si. Tanga-tanga ka, dagka. Nakakaagod, Bes. Tulungan na, Bes. A few moments later. Pwede kong bes. Itabon ka ni Ramonan. Nasagit tinakom ko, Bes. Yung kasapulo na itabon na ni Ramon. Itabon ka, bes. Ramon! Itabon na ni Ramon. Kami na nagbig sa tinas, Ter! Yung mo siya! Itabtama mo mga gamit kasi ganyan ko ni Ramon. Ramon! Ang dati na ginanete, Bes! Isulat na kanya kinita dyan sa na-abroad, Bes! Ramon! May nakasurat, bes. Ako kayo ka ba sa Bes? Sige di magbasa! Ay ayatak nga marga. Uray ka sa nurigat ko dito ibang bansa. Sapay ko mata, napisok-sukat di sa baling nga lalaki. Ay ayatin ka launay marga. Ang paman na kaawidak di sa Pilipinas. Ang pasasarta. Bunggan to tiga sarta. Sila na mga bagana! Lalaki ka na bunga-bunga na time! Lalaki nga talaga yung sukat na kanya! Ako din na ornong ko. 5 nga takong nga baboy. Ayaw mo, ayaw mo 5 dito katakong kadunwakan! Apo, ayaw mo dito katakong kadunwakan, awang mouth! Ito sa ganak urayan na. Agay ayat nga pudno, Ramoncito. Ay, tapuntan ka sa sakit na ulo ko! Tapuntan na muna! Raman! Ang sakit na ulo ko! Tapuntan! Sino ba yan? Ano ba? Sino ba yan? Pasok! Ikaw, Marga! Ba't ang dagal-tagal mo pagbuksan? Malay ko ba? Bilang ang lakas-lakas ng tugtog ko. Bumuni-muni ako. Ano ba yan? Dito. Ano mo? Okay, chika lang sana ako. Saan ka naman pupunta? Bis na bis ka. Alabeng, syempre, bis na bis ako kasi pumunta ako sa baba mo, niluto ako, joke. Siyempre lalabas ako. Makikichismisan ako. Pinsan. Ano? Okay na ba yung post mo? Nakamove-on ka na ba? My God, about na naman dyan. Syempre, move on na ako minsan. Doon ka na lang kasi sa numero ko, pinsan. Sino naman yun? Basta pinsan bibigay ko sa Kakilala mo siya? Oo, pinsan. Ay, ako,
Insan, my God, pinaalala mo na naman sa akin yung Ramon na yan. Nakaraan na yan. Ay, gusto ko na mag-move on, promise. Kakainis. Saglit, pinsan, hayaan mo na yan. May makakita ko sa'yo, pinsan. Ito yung sinasabi ko sa'yo. O, yung sinasabi mo? Hindi nireto mo sa akin? Di ako naman yan. Ako Sige, dyan? dito, pinsan. Dito, pinapataw na naman kita. Yan na. Okay. Oo. Oh my God, siya to! Oo, pinsan. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Alam, gusto ko siya, Bek. Oh my God! Sabi ko sa'yo, dinireto ko yan sa'yo. Oh my God, screenshot ko nga. Ano ba yan? Picturean ko dito sa phone mo. Ayusin mo na lang pala sa akin. Oh my God! Matangkad siya? Matangkad siya? Oo, pinsan. Oh my God! Oh my God! Ang haba ng hair ko. May pagkiputol ka, Bek. Huwag ka nang ganito. Bek, may time ka ba? Ano? Minsan, pasama naman ako ngayon. May time ka ba? Saan na naman? Eh, may init ako eh. Tuwa ako tumatawag. Huwag na, pinsan. Yung linirito pa nga nga sa'yo. Sige na, kayo lang naman. Huwag na! Dali, nakabihis na ako. Huwag ganyan na! Huwag na mag-move on ka na. Eh, eto na nga, oh. Pero may options naman. Ikaw Baka na. mukhang kalabaw na naman yan. Ano ba malay ko? Eto na nga, oh. Ayaw, ayaw. Sige na, tara na. Tara na, pinsan. Ayaw ka na! Ay, my God. O, sige na nga. A few moments later. Tatagal naman ng baklang to. Matawagan na nga. Hello, insan. Asan ka na ba? I've been waiting here for so long. Ang tagal-tagal mo naman. Asan ka na? Andito lang ako sa gilid. Tagal-tagal mo naman. 3 hours later. Lang ko? Ibang terminal pala? Pinagpawisan ako. Ano ba yan? Hungry. Natawagan na nga. Hello? Asan ka na ba? Ang tagal-tagal mo naman. Nagugutom na ako. Hey, cousin, nandito na ako. Naka-black ako ng dress with maleta na blue. Asan ka ba? Andito ako. Ikaw na ba yan? Oh my God! Pinsan, maganda mo naman! Oh my God, Pinsan, maganda ako. Ano nangyari sa'yo? Napabayaan ka yata sa kusina. Ano ba kinakain mo? Pigrola? Ikaw, pinsan, hindi ka pa rin nagbabago. Alam mo naman, Pinsan, as usual, ganun naman talaga pag laking Amerika na. Kamusta ang buhay-buhay natin ngayon? Okay lang naman, pero ganda-ganda mo. Of course. Siyempre, Pinsan, meron akong bigay sa'yo. Ano bang size mo? XL or Super XXL? Basta sexy, basta sexy ako. Pinsan, ano pinakain mo? Ba't sexy? Di ka sexy. Parang kang gasol. My God, hawakan mo tong bag ko. My God, ikaw naman humawak. Pagod na pagod ako sa biyahe. My God, nakakaloka. Asan ba yung kainan dito? Doon pa. Tara, punta na tayo doon. Okay, Sige, let's libre go. mo ako, ah. Sure. Pinsan, asan na ba yung kamit mo? Tagal-tagal naman. Ay, naku, insan. Oo nga eh. Tagal-tagal-taga. Ang init-init na eh. Tapos sabi kasi niya na ano, sabi niya dito lang daw siya sa may gilid ng terminal. Eh, wala pa naman siya. Ano ba siya? Ano ba yung ano niya, work niya? Ano ba yung ginagawa niya? Ano ba puro yung damit niya? Ano pa? Pinsan, ang init-init oh. Basta sabi niya, ano, naka-black daw siya. Dito daw siya eh. Yan, pinsan, grabe yan. Baka naman pag Hindi naman. Basta sabi niya sa akin kasi, dito ka nag-meet. And then, nakausap ko siya before. Sabi naman niya, may trabaho naman siya. Okay naman daw yung ano niya. Basta sabi niya naman dito daw siya. tignan mo, may Ay, tumatawag na, may tumatawag na. Siya naman siguro. Wait lang. Sagutin ko lang. Hello po? Ano, insan? Doon daw siya sa kabilang terminal. My God, nakakaloka siya. Iba naman pinupuntahan ko. Grabe Iba yung sinasabi niya sa akin. So, tara, dali. ba yan, pinsan? Sa dinami-dami na pinuntahan natin, pag lang naman pala. Eh, kasi naman, minsan yung katatawag niya sa akin. Tapos sabi niya kasi sa may gilid, hindi naman yun specify kasi na kung saan talaga terminal. Sabi niya, wait lang. My God, tara na lang. Pilit. Oo nga, init. My God. Asra, alam mo ba sa Pilipinas, sobrang init talaga as in super. My God Hindi ako magtatagal dito sa Pinas. Siguro mga 1 week lang ako balik ako Amerika agad. Diba, Kaz? Guys, sa dinami-dami na pinuntahan. Nasaan ba siya? Ito na nga, text ko na nga siya. Oh my God! Oh my God, bitch!
Ano ba yung ginagawa niyo? Hindi niyo tinitingnan yung mga dinadaanan niyo. Hindi niyo pa alam kung gaano kamahal magpaayos ng skin sa Amerika. My God, kasi mga poor kasi kayo. May kaso pa sinakatungan. Ba? Nagtatangan. Oh my God ah. Next time, tingnan niyo yung dinadaanan niyo mabuti ha. My God ah, mga nakinis kwami. Super. Huh? Let's go. Ano? Okay ka pa ba? May pamit-pamit pa kasi. Ito pa kasing nalalaman. Tignan mo nga yung mukha mo. Mukha ka ng kabayo. Yung kamit mo, mukha bang kabayo? Yung kalabaw. Bakit ka natin? Ano ba? Ewan ko nga, kaya atin lang wala pa nga siyang reply din eh. May God, sakit ko nila bukas na ako. Uwi na lang kayo tayo. Tapos yung rinireto ko na lang sa'yo kasi. A few moments later. Ano natin parang si Marta? Sino Marco? Si Marga, yung ex yung pinagpento ko sa'yo. Kailan? Hindi ko maalala. Remember nung lalaki pa ako? Talaga? Oo. Hindi ko kasi nakita ka. Kaya nga, parang siya talaga. Mm-hmm.